Hey guys, welcome to my YouTube channel. This is Kerv Bisaya. So mga kabistak, nagbabalik na naman tayo mga kabistak. So nandito po tayo ngayon sa pahilang pa rin mga kabistak. Pero dito sa chocolates. Ayan. So murang mga chocolate to at kilo-kilo ang chocolate dito mga kabistak. So ito nga, binigyan na ako ng chocolate. Ayan, sample. So pasukin natin, samahan nyo ako mga kabistak. Pasukin natin tong chocolate dito sa What's going on, brother? So mga kabisdak, ito yung salesman ng chocolate store. So let's coming. So mga kabisdak, ayan, kung makikita mo kabisdak, ang daming chocolates. Ayan. Ayan. So makita mo yan kabisdak. Ayan, ito yung salesman ng chocolate. Ayan, per kilo yan. Ayan po. So ang dami po. Ayan. So ayan. So kung bibili kayo mga kabisdak, per kilo po ang chocolate nila dito. So per kilo brother, ha? Per kilo if I will buy, ha? Ayan. So if you want also dates, there is a different kind of dates, no, brother? There is the different kind of dates, right? So yan. So depend. Ang daming mga dates, brother. Ayan. So pili lang kayo ng dates. Ayan. Not only for dates, there is also chocolates. And if you want chocolates, there is different chocolates. Ayan. So more maraming chocolates mga kabisdak. Kita niyo yan. So klase-klase po ang chocolate na yan. Ayan. Not only chocolate, you will sell it eh. We have also mga almond, ayan, almond, cashew, ayan, there is cashew. I will show you. Cashew. Ayan, there is two types of cashew. Ayan. And there is also, what is this? This is pista. Pista. Yeah, pista. And this one? Some cashew. Cashew lemon. Lemon. This one? Salt. Okay, there is some flavors, and this one almond salt, lemon. So there's also seeds for sunflower. Okay, and grapes, dry grapes, no? Gold raisins. Yeah, gold raisins. So pure yellow raisins and green raisins, and then this one black raisins. So there is 6 type of raisins, guys. So, daming raisins, guys. Ayan. What is this, brother? This one? This is the apricot. Apricot. Okay. Dried apricot. Dried apricot. Ayan. And then pista. Ayan, pista. Ayan. So, makikita na. Pista daw to. Ayan, mga brother. What is this, brother? This one inside? This is okra. Huh? Okra without wood shell. Okra wood shell. Okrud? Wood shell. With chill. Okay. So mga kabisdak, ang daming mga, kung mahilig kayo sa cashew, almond, pistachio, ayan. Cormani, ayan. And this one, walnuts, Okra. This without no. shell. This is with shell. Okay. And mix, this is mix. If you buy also mix, there is a combination almond, pistachio, walnuts, raisins, yellow raisins, black raisins, ayan. So mix na po to, guys. Ayan. So mayroon din po silang mga peanut butter, honey. Yeah, honey, and there is also green peas, no? Green peas, no? And we have also olive oil. Ayan. So yan po yung and what is this, brother? This is berry juice. Deren juice. Berry. Okay. Ayan mga kabistak. So daming mga items na mga kabistak. So kung gusto nyo ng chocolate mga kabisdak, punta lang po kayo dito. What is the name this shop, brother? Anwar Al-Presyo. Alnor Al-Kuwait. Ayan. Cover sign. Okay, tignan natin mga kabisdak. Ayan yung shop nila mga kabisdak. Ayan.
Nawar Al Kuwait Sweet and Pastries. Ayan. So located lang po to mga kabisdak sa Olive, beside of Olive sa supermarket mga kabisdak dito sa Pahil. So ayan po mga kabisdak. So ayan, tikman natin tong chocolate sila mga kabisdak. So kung gusto nyo mga pasalubong mga kabisdak, just came here in this shop and this just buy kilo of chocolates. Yeah. Yan. So mayroon po silang different po kind of chocolates mga kabisdak. Ayan po. Mayroong tag 2.5, halos ang per kilo ng chocolates ay 2.5 Kuwait dinar. Mayroon din po sila mga cheap na chocolate like 1.750. Ayan. So around 200 plus mga sa piso po ang itong chocolate na to. At mayroon din pong mga around 300 per kilo. Yeah, like 2 kg. It's equivalent to in peso is around 300 pesos. Ayan. So depende po 'yun sa klase sa chocolate mga kabisdak. Ayan. At sa mga nuts naman po, sa almond, ayan. Ayan, ang pinakamahal nila po mga kabisdak ay itong what is this? Walnut Cashew. Cashew. Yan. Ang per kilo po ay 4 kg 750. So almost almost 900 mga ganun yata ang 4 kg o 800 ayan ang kilo. So depende po yan mga kabisdak. Ayan. So diba? Daming choices mga kabisdak. Ayan, pang pasalubong ng bakasyon kayo mga kabisdak. Ayan. So punta lang kayo beside sa Olive supermarket in Pahil. Ayan. Murang chocolates. Ayan. So ang ganda dito mga kabisdak. Ayan. Dito lang kayo makakahanap ng mga chocolate na iba-ibang klase mga kabisdak. Ayan. So ayan mga kabisdak. Ayan po. So ito may dates rin po. Ang dates po nila ay 5 kg 500. Ayan. Depende po yan sa klase. Ayan, may 3 kg 500. Ayan, depende po sa klase sa dates. Ayan, pero ang lalaki ng dates nila mga kabisdak. Ayan po. Ayan po. So pili lang po kayo mga kabisdak. Kung alin ang gusto nyong dates. Ayan. Ayan po. At mayroon din po pala silang mga ganito. Ayan, nakabalot na walnuts. Ayan, walnuts po to, nakabalot na. Ayan. So kung gusto niyo po ng dates, mayroon din po siya nakabalot na. So 1 kg 500, so around sa 200 pesos. Ayan, sa Pinas. Ayan po. So daming chocolate, mga kabisdak, ulitin ulit. Ang chocolates, ayan. So per kilo lang kung bibili kayo mga kabisdak. Per kilo lang po yan. Ayan. Sometimes, brother, they will make offer here or no? They will make offer here. Sometimes only, ha? So, minsan pala mga kabisdak may offer din sila dito. Ayan.
So mga kabisdak, ayan, nakita nyo na po yung sa likod ko, ayan, mga chocolates po yan. So kung may time kayo na bumili ng chocolates pagpasalubong, so punta na lang po kayo dito sa beside Olive Supermarket sa Pahil po. Ayan. Makakamura kayo ng chocolate dito mga kabisdak. Ayan. So sa mga kabayan natin na dito sa Kuwait, ayan. At dito na lang po ako mga kabisdak. Ayun, sana po ay mabisita niyo itong lugar na to. Ayun, salamat po. Ayan.